Good morning mga ka-travel, samahan nyo ko ngayong araw sa aking food trip. Pero kung bago ka pa lang nakapanood ng aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Paki-follow sa ating Facebook page para updated kayo sa mga bago nating video. Huwag na rin kalimutan mag-share bilang suporta sa ating channel.